Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat, utanghali. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang subscriber bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Ipagkakalob ko po sa inyo lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling pagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutubasan sino man. Kaya Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Min Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugaw, Orkili, Tinit Run, excuse me po, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupimia Pilipi, Ilmay, Triple A Commented, Marina Rangis, Lone Cayago, Joan Bibs, Nogits, Dylan, Jake Bulbider, Rosino, Borja, Enerpic, Mucha Hunters, shout out sa'yo bro, Nathans, Bert Commented, Mylin, Jumampo, Ali, Mercadi, Yes, Commented, Ray Barcelona. Orasyon sa lagnat at pilay, hangin. Hiwaga ng Pangasinan. Ang magdasal po ng isang ama namin, luwalhati at isunod po yung orasyon ng 3 beses. Dasal po tayo, Ama namin nasa langit, sambahin pangalan mo, ikaw na manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kaluban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpakailan namin. At sunod po yung luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-unang, ngayon ang magpakailaman sa walang hanggan. Amin. At isunod po yung orasyon ng 3 beses po. At me huib risuok, at me rihub risuok, at me rihub risuok, 3 beses po. At ibagyan po ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, at ibulong sa kamay na ihilot, at ibulong sa tubig inumin, 3 beses po. Sana po pakiingatan po, kung pong pagyabang, gamitin po lamang po sa tama. Ito po yung mga binabagi ko po dito, ay mga napakabisa po ito. Magagamit po nyo sa araw-araw na hindi na po kayo pupunta sa doktor. Pag gumagamit po kayo ng mga orasyon na ito, ay tiwala lang po sa sarili at focus po sa sarili. Napakabisa po ito mga binabagi ko po. At me hiyub risuok, at lagyan po ng susi sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret.
ibulong sa kamay at hilot at ibulong sa tubig at ipainom sa pasyente. Kung kayo po ang gagawa, inumin nyo po, ibulong nyo sa tubig at ibulong sa langis, lagyan ng langis yung kamay at ihulot po sa ures yung pilay. Kasi karamihan kasi sa bata pag napilay po ay hindi po alam ang kanilang pilay. Pag ginamit po nyo itong orasyon na po ito ay mahanap nyo po ang pilay ng bata, kung bata man o kung matanda na po ay mawawala po ang pilay. Salo kung may nahanginan na po, yung nalamigan na po, yung tinatawag na nilalagnat at may hangin, yun ang pilay na may nalamigan po. Ibig sabihin po niyan, magdasal po lamang po ng Ama namin, luwalhati at sunod po yung orasyon 3 beses. Tagyan po ng susi. Yan po. Sana po pakaingatan po aking mga binabagi. At sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot po yung bell icon para palagi po dito sa aking sunod na video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.